Trending news update. Ipinagtapat ng aktres na si Tanya Garcia ang kanyang karanasan noong naging karelasyon niya ang kanyang longtime on-screen boyfriend na si Dingdong Dantes. Sa isang vlog na ibinahagi ni Carmina Villaruel sa kanyang YouTube channel, ibinahagi ni Tanya at ng kanyang "Bawiin Ko Ang Lahat" co-star na si John Estrada ang kanilang mga karanasan sa pagtapak sa industriya ng showbiz. Dito na nga inamin ni Tanya dahil sa kanyang busy schedule noon kasama si Dingdong ay hindi niya maiwasan na humanga sa aktor ngunit walang namuong relasyon sa pagitan nilang dalawa off-cam. Saad ni Tanya, may ano naman siya, girlfriend. Tanong naman ni Carmina, pero walang spark. Di nyo naging crush yung isa't isa. Pag-amin ni Tanya, actually, syempre pagkasama mo naman almost everyday, kasi kahit wala namang taping, syempre magiging crush mo rin eh. Dagdag niya, acting kayo ng acting 24/7 na asawa mo or boyfriend mo, imposible nang hindi mo magustuhan. It's just that during that time talaga, I'm friends with Tony, Antoinette Taos Dingdong's ex-GF kasi, before she left, nag-usap kami. Pagpapatuloy ni Tanya, pero syempre, gusto ko si Dong. I mean nakatrabaho ko siya eh. Maririnig naman na pahayag ni Carmina. It's just an admiration. Pagsang-ayon naman ni Tanya, ganun lang, pero kasi nga I respect their relationship, I know their relationship. Ngayon ay isa ng may bahay si Tanya sa asawa na si Mark Lapid at proud mother sa kanyang 3 anak. Ngunit noong tanungin kung nais niyang sundan ng kanyang mga anak ang kanyang yapak sa showbiz industry, inihayag ng aktres ang kanyang opinyon tungkol dito. Hindi lamang hiling ni Tanya na makapagtapos ng kolehiyo ang kanyang mga anak ngunit nais din niya na gumawa sila ng sariling pangalan sa industriya ng showbiz sa halip na sundan ang yapak ng kanilang mga magulang. Aniya, syempre, tayo naman, as much as possible, gusto nating ibigay lahat ng pwede nating ibigay sa mga anak natin. Pero, syempre, gusto rin naman nating makaranas naman sila ng kahit konti lang na paghihirap para kapag nakuha nila ang success, masarap kasi pinaghirapan nila. Hindi yung easy serve mo lang agad sa kanila in a silver platter. Parang kakayan, haya na pasok ka na kasi ang magulang mo nasa showbiz. Ikaw ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-comment lang po at huwag kalimutan mag-like, share at subscribe para sa susunod nating update o uploads. Thanks for watching.